Kumusta mga kasaliksik? Ang pagpapalawak ng basa airbase sa Pilipinas ay isang mahalagang hakbang na kinikilala ng mga Western analyst bilang kritikal sa pagpapalakas ng kahandaan ng Pilipinas at Estados Unidos upang kontrahin ang posibleng agresyon ng China sa South China Sea. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya upang tiyakin na ang dalawang bansa ay handa sa anumang sitwasyon sa rehiyon. Ang pangunahing bahagi ng proyektong ito ay ang pagtatayo ng isang 58,000 square meter na parking apron na may kapasidad na mag-accommodate ng hanggang 20 aircraft. Ang proyektong ito na inaasahang matatapos sa Hulyo, 2026 ay bahagi ng isang kontratang nagkakahalaga ng mahigit $32 million na iginawad ng Pentagon sa Akyona CMS Philippines LLC. Ang parking apron kasama ang mga shoulders at taxiway ay idinisenyo upang suportahan ang mas mabilis at mas epektibong operasyon ng mga militar ng Pilipinas at Estados Unidos sa rehiyon, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Ang Pacific Deterrence Initiative na pinamamahalaan ng Pentagon ang magsisilbing pangunahing pinagkukuna ng pondo para sa modernisasyon ng mga base militar sa Indo-Pacific. Kasama na dito ang Basa airbase ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay tugon sa patuloy na pagtaas ng banta mula sa China sa rehiyon. Sa pamamagitan ng mga programang ito, layunin ng Estados Unidos at ng mga kaalyado nito na palakasin ang kanilang kakayahang ipagtanggol ang kanilang teritoryo at pigilan ang anumang posibleng agresyon. Ayon kay Bradley Bowman, Senior Director ng Center on Military and Political Power sa Foundation for Defense of Democracies, ang modernisasyon at pagpapalawak ng mga infrastruktura sa mahahalagang base tulad ng basa ay kritikal upang mapahusay ang kanilang kakayahang hadlangan ang anumang kilos ng pag-atake o agresyon. Tagdag pa niya, ang pangunahing layunin ng mga hakbang na ito ay pigilan ang agresibong pagkilos ng China. Naayon sa kanya, ang ginagawa ng China ay pinapakita sa mga kalapit na bansa na kung sino ang mas malaki at mas makapangyarihan ay siya dapat ang masunod at hindi na nga nito nire-respeto ang soberanya at mga karapatan ng kanilang mga kalapit na bansa. Pero hindi naman magpapatalo dyan ang China. Ayon kasi kay Liu Pengyu, isang spokesperson ng Chinese sa Embassy, ayon sa kanya ay hindi daw dapat gawing target ang China sa kooperasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa pag-upgrade ng base militar. Ayon pa sa kanya, malinaw na ipinahayag ng China ang kanilang posisyon tungkol sa military cooperation ng Amerika at Pilipinas at idinigdag niya na ang Estados Unidos ay hindi bahagi ng issue sa South China Sea at walang karapatang makialam sa mga usapin sa pagitan ng China at Pilipinas. Samantala noong linggo, kinundina ng Pilipinas ang dangerous provocative actions ng dalawang Chinese aircraft na nagulog ng flares sa landas ng isang Philippine aircraft na nagsasagawa ng routine patrol sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Pero depensa naman ng Beijing dito, ipinilit nila na legal ang kanilang aksyon laban sa sinasabing Illegal na pagpasok ng Pilipinas sa kanilang airspace. Ang Scarborough Shoal ay isa sa mga pinakakontrobersyal na lugar. sa yon pagdating sa maritime disputes. Madalas magkaroon ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tungkol sa usapin ng soberanya at fishing rights sa shoal na ito. Ang Scarborough Shoal ay matatagpuan mga 300 km mula sa Basa Air Base na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas at mga siyam na raang kilometro naman mula sa mainland ng China. Sa kabilang dako, sinasabi na ang Basa Airbase ay kasalukuyang hindi pa daw handa na tumanggap ng mga karagdagang fighter jets na balak bilhin ng Pilipinas. Ito ay ayon kay Abdul Rahman Yaakob, isang research fellow sa Southeast Asia Program ng Lowy Institute. Sinabi naman ni Philippine Military Chief Romeo Browner Jr. noong Hulyo na inaprubahan ng gobyerno ang pagbili ng multi-role fighter jets dahil hindi sapat ang FA-50s para protektahan ng ating bansa. Ayon pa kay Philippine Military Chief Yaakob, kapag napalakas ng sapat na infrastructure at facilities ang Basa Air Base, ay maaari na itong sumuporta at magpatuloy ng joint operations ng Filipino at mga kaalyadong puwersa sa South China Sea, kabilang ang surveillance operations. Dagdag pa ni Yaakob, ang Basa Airbase ay maaaring maging mahalaga sa anumang tensyon o konflik sa pagitan ng Amerika at China dahil sa lokasyon nito na nakaharap nga sa South China Sea, malapit sa Hainan Island ng China. Ang modernisasyon ng base ay bahagi ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, na pinarmahan noong 2014. Sa ilalim ng EDCA, pinapayagan ng Amerika na magtayo at mag-operate ng mga pasilidad sa mga Philippine bases para sa parehong bansa at mag-rotate ng American forces sa Pilipinas. Subalit, mahalagang malaman natin na ang kasunduan na ito ay hindi nangangahulugan na pwede nang magtatag ng mga permanenteng US bases sa ating bansa. Ang US ay naglaan na nga rin ng ari ng $66.57 million dollars para sa Basa Airbase mula sa kabuoang $82 million na inilaan para sa infrastructure investments sa limang bases na itinalaga bilang EDCA sites noong 2016. Samantala, ayon naman kay Dr. Prashant Prameswaran, isang analyst at educator, sinabi niya na ang modernisasyon ng Basa Airbase ay hindi lang simpleng pagbabago sa isang military base. Ito ay bahagi ng isang mas malaking estratehiya na nagpapalakas sa ugnayan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas, pati na rin ang kanilang mga kasosyo sa reyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Philippine President Ferdinand Marcos Jr., nakikita ang mas matibay na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pero bukod naman sa modernisasyon ng Basa Airbase, mahalaga ring bantayan ng kooperasyon sa apat na bagong defense site na inanunsyo noong nakaraang taon. Ang mga bagong sites na ito ay karagdagan sa limang na unang napagkasundoan noong 2016 sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA kung saan kabilang ang Basa Air Ang pagpapalawak na ito ay nagpapakita ng patuloy na paglawak at paglalim ng defense partnership ng Pilipinas at Estados Unidos na may layuning masiguro ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Pero bakit nga ba mahalaga ang aksyon na ito ng Pilipinas? Ang militar kasi ng Pilipinas ay matagal nang itunuturing na isa sa pinakamahina sa rehiyon ng Southeast Asia. Ang mga dahilan nito ay nakaugat sa kasaysayan ng bansa kung saan ang mga naunang administrasyon ay nagpabaya sa modernisasyon ng sandatang lakas. Bagamat may mga pagsisikap na gawing moderno ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa pamamagitan ng mga programa tulad ng Horizon 1, 2 at 3, marami pa rin ang kakulangan sa kagamitan at pondo. Ang mga modernisasyong ito ay madalas na aantala dahil sa mga isyong pinansyal at politikal, kaya hindi natutugunan ang mga pangangilangan para sa isang epektibong depensa, lalo na sa harap ng mga banta mula sa ibang bansa tulad ng China. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay may limitado nga lamang arsenal ng mga military weapons, Kabilang dito ang dalawang Jose Rizal class frigates, ilang acero class gunboats at mga high mobility artillery rocket systems o HIMARS. Kasama rin sa plano ng Pilipinas ang pagbili ng Brahmos supersonic missiles mula naman sa India at mga submarine mula sa France o South Korea. Subalit ang mga ito ay hindi sapat upang makipagsabayan sa mas malalaking militar ng mga karatig bansa. Ang mga limitadong resources ng bansa ay nagdudulot ng mabagal na pag-unlad sa modernisasyon na lalo pang nagpapababa sa kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang ating teritoryo. Pero kailan nga ba totoong magiging handa ang Pilipinas na depensa ng ating mga sarili? Ang sagot dyan ay upang maging handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili natin gamit ang sarili nating mga armas, kailangan nating magpatuloy at bilisan pa ang implementasyon ng ating mga military modernization program na tinatawag na Re-Horizon 3. Sa ilalim kasi ng planong ito, target ng ating bansa na gumastos ng humigit kumulang 2 trilyong piso sa loob ng susunod na 10 taon para sa pagkuha ng mga modernong kagamitan tulad ng multi-role fighter jets, frigates at missile systems. Ang mga makabagong teknolohiyang ito ay inaasahang magbibigay sa Pilipinas ng kakayahang harapin ng mga banta mula sa labas. Partikular na siyempre sa mga teritoryal na alitan sa South China Sea. Bagamat malaki ang potensyal ng planong ito, tinatayang hindi magiging ganap na handa ang Pilipinas hanggang sa matapos ang implementasyon nito na posibleng umabot ng 2030s. Ang mga hamon sa ekonomiya at kakulangan sa pondo ay maaaring makapagpabagal sa proseso ng programa. Gayunpaman, may mga hakbang na ginagawa upang mapabalis ito, kabilang ang tulong mula sa Amerika na naglaan nga ng 500 milyong dolyar para suporta ng modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Kung magiging matugumpay ang mga hakbang na ito, inaasahan na sa loob ng susunod na dekada, ang Pilipinas ay magkakaroon ng sapat na kakayahan para depensa ng sarili ng mas epektibo. Pero hindi naman may pagkakailan na tinutulungan ng Pentagon ng Pilipinas dahil sa regional security, partikular na sa Indo-Pacific, ay critical sa mga interes ng Estados Unidos. Ang pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea o South China Sea, lalo na ang mga agresibong hakbang ng China laban sa mga territorial na claim ng Pilipinas, ay nagbunsod sa Amerika, napalakasin ng kanilang alyansa sa pamamagitan ng militar na suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng 500 milyong dolyar na tulong sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas, nais ng Amerika na palakasin ang depensa ng bansa laban sa mga panlabas na banta at tiyakin na mananatiling bukas at malaya ang mga ruta sa karagatan na mahalaga sa pandaigdigang kalakalan. Ang tunay na pakay ng Pentagon o Amerika ay hindi lamang ang pagtataguyod ng seguridad ng Pilipinas, kundi pati na rin ang pagpapatibay ng presensya at impluensya ng Amerika sa reyon. Sa ganitong paraan, napapalakas din ang posisyon ng Amerika laban sa China at natutulungan nila ang kanilang mga kaalyado tulad ng Japan at Australia na magkaroon ng mas malakas na kolektibong depensa. Ang benepisyo para sa Amerika ay ang mas matatag na posisyon sa geopolitics. Mas mahusay na access sa mga estratehikong lokasyon at pagpapanatili ng isang kaalyado o kapartner na mahalaga sa kanilang mga interes lalo na sa Asia. At ito na nga ang ating bansang Pilipinas.